Morning, mga katuski. Nag-vlog ko kanina sa gawas. Ngayon ang bata na. Papil daw siya. Kaya nasa himo. Dahil mga katuski. Hindi na papan. Himo siya minggo plot. Lamin mo kaya siya himo plot. Gara plot. Kung saan yung haya? Macaroni. Kuya ko doon. Okay. Merry Christmas, everyone! We are preparing macaroni kay humanata sa ato ang buko salad. So this time, macaroni. Thank you. Saan ito? Cow bills. Yan na. Mga katuski. Ini kayak namin yung hapon. Kita mo ba? Dire? Ile! Yan na. Okay. Ate, ikinig mo. Buat-buat, bitaw niyo. Wala bitaw tubig. Iadas. Saya berkata sih, dia nak sih. Mau tanawang lagi buat kay ako dito fokus kusina. Ayun na sa siguro na spaghetti, ma. Okay. Sa New Year na lang na. Okay, daghan naman kayo po, ha? Yeah, pagpahaba lang ng bunga sa New Year. Eh kung mag-spaghetti mo karon, mas spaghetti na po sa New Year, do? Ano yung mga spaghetti? Kayo'y kapiling na sana pagsapit ng Pasko, kayo'y narito. Dahil makalanta. Asa dagan yan yan lang? Kanin po, ha? Cream. Sa cream cream? Sarap ka. Pwede man nga. Papayas. Doon, ay kanyo. Bayas mga katuski ako isagol ko sa pamba. Tinibok manok. Huwag ko lang papayas. Pa lamig. Kulang na nito yung ba? Cream. Sa dito sa mga... Gamitan na lang ang katuhiyag na cream mo. Saan nila mga cream diya, oh? Sa spaghetti. Wala na. Pagpalit na nagbalik na yun. Pero ang kuhan, kanira yun, isa o kaninang... Isa lang ka condense. Tabi na yun. Teka na lang. Umaga na ko na eh. Oh. Magi na cream niya, ay mabuga na. May pag inani ni mo daan niya, oh. Inani, hani mo gyan na, gibutang. Hindi mag, ang cream dito, pili na siya ka. Ito pa na dito. Tapos, tiyan na lang niya ang nakang... Apple ra. Ihuwad ko ni. Ang Ihuwad ko pa ni. Ay, Ipag-sure kasi.
Dungagi ka na nag-cream gani para creamy ka na kay mag-ugaw man na. Sulok Kumana mag-ugaw. na ako ni Kuan, butang. Hindi. Ah, di ba? Muna ko sa isa ba O yun? gani, ulit na lang na. Oh. Kumagay mo, isa pa ka-cream. Isa lang ka cream. Isa lang. Pati mo pinang karumi ito mag-ugaw. Di ka kipart si ko na nung si Sarah? Kanta. Ay, mabaw pa ni pagkabukod niya. Ang Pasko! Kasi ko si Yoyo na rin pa, nalagsik ni mula ko din. Nahilo man Mana ni? Mana? Ready? Mana skip yang. Sana? Macaron. Macaroni. Juicy macaroni. Ano may tilawan niya? Wala. Pero kuan mo kayo ni? Ang Instagram ko yun. Mana yang macaroni? Grabe. Sige, kuan ay. Sunog pa na yun eh. Yo, marunong. May sa atong nagluto yung pagkaroon ninyo. Taba. Taba ka na. Creamy. Saan ba yung sa Spanish yun? Kung pares to ako siya. Kaya nga po siya dito. Nagpulpog na nagkuhan? All eggs. Matuwa ko ang kung ano, magkaulan yung mga hindi mo natutok sa magkaulan. Matong rapper. Ang ng Pasko. Nagisunod di mo sa ref ang rapper. Wala na, nigalit ng rapper. Atin pa rin, girlfriend. Oo. Ako na igugawas. Ayun na po tayo bell ya, oy! Pero lamit na siya na i-bell. Rapper, bell. Yung gano'n, wala man yung dapat din. Pag-irita na ng bell. Ay, wala, girl, ma? Ano, tuwas na niya na ng ground beef. Ma, ang ground beef din. Dapat. Ha? Nabalik eh, ano ba? Ah? Okay.
naman na Lisa. Ano siya man? Dali bang kamungkit? Tatas. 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 Para sa mana? Sa pagdilita mo na. Ha? Katong isang ay... Sa kandirita mo, nagkuhan ma, kamang gagmay. Anaan mo ka ninyo? Pabukalan na lang. Sa pagdilita mo ka ng gagmay. Kung sulod sa rin. Ha? Wala ka ni Fred? Ano sila po ang ninyo? Ah? Bukalan pa, i-boil man na. Magkaldirita na mo kay gahit kinag-sulit-sulit na po ta. Kanina? Ha? Amol. Magkaldirita na mo? O, i-boil na ninyo. Amo, ti kuya. Oo. Daghan na iyang ipag-butang sa kaldirita. Oh, murag dungagan siya maba, pero dili siya kanang ipalata maayo kay panitan mo na. Ayun yung udang karo sa pamasa. Sa Sa... kani? Ipat naman mo. Hindi, kana para nasa lumpia. Ang itong darots ba yun yung udang sa lumpia? Ha? Kasi bukto ninyo karo sa lumpia. Kung bukto naman nagkarot sa antuan. Kani, hap na siya para sa Kana mo na sa lumpia. Katong gagmay mas pagdayagta. yan, dito, doon. Hindi ko kadaghan ato. Maayo na lahok dama. Katurang isa ka pak ma. Ang isa na daw ka pa. Sa kadaghan daw. Binabi? Hindi ba? Okay. Murag gamay na magpatutwin. Daghan kayo na oy. Daghan kayo na yun. Daghan ko na yun. Ada fun. Oh, Ito na lang pero, tuwan. ano sa extension wire diri nga itong pa? Kita na nila ate. Hindi na ito no. Ha? Kami nila, mana na itinibok man, okay? Kasi kami, kami. Baka. Kami na ito. May sinabaw naman, oh. Buo. Diba, kami na. Buo. Kami na sana.
rin ang pangabulak. Sa kaya pa ang konsideranhan. Oh, dito inani ko. Ito, nandun sa rin isa. Asa? Inani ba? Sa tahan. Pero man ang isa? Alam yun, takit pag may go accordance ano. That's it. Lagi ko nililis mo daw. Ano yun? May mga kanday? Sa gato, kanina po na yun. Yan eh. Sabi ni Gati siya. Parang nanap. Gusto. Taste mo. Nakakit ba ako sa Na, sabat sa mamaya. ayun na ma! Hindi. 15 ipisa na yung cutter mo na yung gamit mo kutsilyo, no? Sige siya. Ayun na ako. Ha? Kutsilyo ang gamita, ayun cutter. Kan ko nagkarte. Kasi sila na sa amin. Last year, sa New Zealand, ito pala. Hindi ko kita. Yun nga, kailangan yung mga friends ni taga-church. Saan na yung church siya? Tagol? Ano na, magagawa sa mga church yung Tagol. Itong ipagamit din mo nga, inanin friend, itong nasa rep. Ah, Itong nasa rep. Ha? pupog. Ano ba pupog? Bench. Square ang shape na square. Na may lumpia yan, diretso na luto. Dagan pwede gunod. 150 ka mo, ba? 200 ang kape. Hindi, kasi aw! Kasi sulod. Shit, Tipid na po na straight mga sa gulo. yung dami ito tayo. Sige na ako, kurot. Yatin naglabay mo, pagkakin sa bula. Pero, pang-kuwan. Pero,
Lagi ako ang silyo, friend. Tara, dire. Minum kita dulu kali kita. Ako naman, guys. This is my second soup na. Smash shrimp! Iwan niya ka na itong box Nani? square. Ha? Pinabayon na mo. Ayun. Alis, So, inaaral mo. ikat pa niya na? Oh. Oh? Wala. Nagtubo siya yung lumiyak eh. Ayaw, ibalik kayo. Ito. Huh? Ibutang na na sa ground beef, God. Mag-kuan-kuan, gaya mo na. Mag-balik, gaya mo na. Bakit kinatanaw? Ah, bahala mo kay gahit yung ulo ay di na mo humok tanan. Sa palu. Kuwan. Ang sililano to. I'm tired. It's like 2 hours. I've been sitting here for 2 hours. It's okay. Mama, mama. Na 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 na. Once a you're a gentle one, said she. In my heart, I'd be glad if you love me for me. You say your love is true, and I hope that it will be. Yeah, I get it, man. I thought it's long now. It's Williams pala. Look, it's so creamy. Falling from cloud, thunder rolling, goggles rumbling. I am trying to hold on. I wanna wait.
Yung vlog ni so, pilit. Pilit kayo ang mango. It's not yet. It's not yet. It's so hard. Tuhan. Kamuti. Atas. Sana ngayong Pasko. Lah, tapos kini ko. Suri-suri mo na yung kami na ba? Mga kuya. Patay mo na dyan. Hindi po. Kamama, pag-ilig. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap pa rin. So, balik sa selfie stick. Pero kung ano yung mga katuskin. Ano yung gaplot? Luspad! Ay, sa ba na, oy? Ang naghimo, luspad. Luspad ang minggo fruit. Mas naghimo. Luspad ang mangga. Ito, klase lagi ng mangga lang. Oh, nilem ni luspad ug kuan. Luspad hipa. Anime kog hipa siya. Hindi po kusina mga katuskin. Asa na ito yung wrap naman? Wala ko. Ha? Bago na ko na human guys, og slice. Ikuan Sa siya. ilumpia. Umbot lang mo na ba ni? No. Murag tag magkuan. Mag loto og french fries. Asa mo kaya rapper mo? Ito dito. Nadia. Ya. Kaya mga katuskin. Okay, sakto na ni. Paitan na siya mga katuskin. Karong punto. Amo na sudano ng isa na. Tulong mo na ko. Amo sudano ng isa. Nya, yung dua. Mag-iuban niya sa tanan ng mga pagkaon. Kaya pa mga katuskin. Nagagas mo sa tubig. Ayahan ako na siya taguron. Okay. Gusto kayo magtrabaho tama katuskin may tubig. Mo agas ng tubig mga alas 11. Ayahan ako na siya lihok kon. Kuha ni siya kagarita dayon adobo. Request ng bata naman. Kagarita daw. Tapos adobo na yun kanang tuskig na adobo. Crispy. Na ginaling nga karni mga tuskig para ni sa ito nga ni. Nabitaw ang gusto ng rapper, lumpia. Ini siya. Muni sagol. Lumpia. Rapper. Painitan kini tuskig kay gibutang sa ref. Ay, ganun gibutang. Nabutang. Muna na kuha ng rapper mga katuskay na butang sa ref. Tuskig. Nigahi ba? Nigahi. Medyo kuangin siya.
Yan kasi. Isang kasi. Konser mangga. Na. Na. Nang be? Ano? What? Look at my... Sige pa na ni. Mango fruit. Mango! Mango fruit. Fruit. Sa pawal ba na lang? This is a 5-layer mango. Dugay pa na lang? Dugay pa na human? Lulog, last naman eh. Hindi ba ito pag mangga kaya pa? Ano na ito? Fresh greenhouse. Sa'yo, manggod kay Kuban, oh, greenhouse. Marami. At sana mga katutski, hindi tayo makapiright kasi may music. Let a Christmas day. Oh, yabang. Payabag-yabag, bisa niya yung sila. Balik. Update lang mga katutski. Okay, apa? Di na taas tayo yung video. Busy mo lang, may talag ito mga mga ito sa mga rotot ka na. Kaya yung direct. Mao nga. Diba, bisa rin kayo, bro. Lang. Florally. Kabandi. Okay, tapos susugda na gani na sa mga Ano sa liquid? Bigyan na luso. Ha? Wala ka ng cranberry. Parang masa pag-BPI. Susugda sila. Pag-BPI yun. Ulit ka na. Para doon na pinuli. Dito sila. Kasi nalala ko, itugtag ko bago pa ko ng kumpanya na kung itugtag ko. Be? Mama, ano? Hindi ka sure. Ay, dagas, kayo po yung pabutang sa ref na sobrang apod niya. Magdahit na. Paglabay na. Na kita paano pero waste Tawa mo. ka na. Masa naman kimihan eh. Ano mo nag-pray mo mas kini. But, gusto naman ko alam. Masa man tong humok na ng kwan ng ground beef. Pero oh, dili nila siya yung humok ng tubig. Jadi mga katutski, nahuman namin sa yung himo nga mango float. Ayun. Ang among pagputo sa wrapper, di lang sa ko ipakita mga katutski, medyo taas na kayo video, no? At ang ilang yan kuan sa sunod episode pod, pero hapon sa among pagpadayon sa among
prepare mga katuski sa mga luto nun. Sige, bye-bye.